Ayon ni prinsipyo ni demokrasya na isod tulay umili, bibigyan ni at tulek na lintero ng serbi ng opisyal umili, kaya isod na putno kinapasnay na panagpasen ni ang umili. Sa ni patutong, ang ng opisyal umili, nagitikignay karundeng kay kabayan ni maramidan, tapos mataming nagitikan rumaan na pakasiknan ni. Itatagli ng ipakasiklan umili, kahit at akin ay offer ni ipanakatanim na ito'y apakasiklan na awat sa sinuhan ang mapapura, yun ang relaxi. Isangkin ni kagkagawat iti personal ako sa naging agay saat ang manitro ipanagpura ko. Ituloy ni kagtutungtong akas pamilya ken porokdimo patro Ramirez ken sukimati ni naging kasasaat ken masama akan hunaan mga kasigyan ni. At kalinay kami analita ang monitor ituwatas ko nagtaken kaya saan kami nakikit kamangkong nga kalagirumso at pinakilo tak naman naginayon kinalintay ako nagservi para sa kapag-imbagan ito'y sinay. Sa ang itikti at artisan politics, pirulimba. Tatarap sa